Hello, shoutout po sa inyo lahat guys. Good evening guys. Nandito tayo ngayon sa registration dito sa may gilid ng post office. Dito kasi ang registration ng mga bisita ni BBM. Ito po. Sobrang mahigpit ngayon. Actually hindi kami nakapasok. Dito lang kami sa labas. Sorry, nandun guys yung ating nandun yung ating sila Mayor Lacuna at saka si Balbinhonde ILG secretary natin. Ayan po. Ayan, magkasama po yung isang general yata. Ayan. So kung napapansin nyo guys, ayan ang registration, nandun, bali doon dadaan, nandun yung mga Navy, doon dadaan, papunta doon. Ayan sila, DILG Secretary Benhor Abalos, papasok na sila ni Mayor Lacuna. Ayan. Another pictorial. Ay, hindi pa sila nakakakyat guys. Ayan guys, magkasama na kayo, nagkikwentuhan sila DILG Secretary Benhor Abalos tsaka si Mayor Hani Lacuna. Nag-uusap sila bago sila umakyat. Malapit na sila umakyat guys.
Ayan, ang haba ng kwentuhan nila. So, kapansin nyo, nandun yung mga nakaready na. Hindi malapit na mag-start. Pag dumating na siguro si BBM. Ayan, papunta po dyan yung guys. Kung napapansin nyo, ang ganda na ng mga ilaw natin guys. Punta ron. Doon yung kasamahan natin, si Ito Pangilonggo. So ayan, may mga padating na naman guys na bisita. Mga bigati ng ating mga bisita ngayon guys. Ayan, may bagong parating. Ayan. Kanina pala guys, dumating yung si Gloria Diaz. Gloria Diaz guys. Meron pa mga parating doon guys na foreigner. Magre-registered. So ayan na, nakakit na pala guys. Mga kababayan, nakakit na si Ben Orawalos at si Mayor Hani Lacuna. Ayan o. Oh, ang ganda na ng may fountain. Nakita natin yung fountain. Ayun guys, kita niyo yung fountain guys. Parang si Gatchalian yun. Sino nga ba yun? Ay, may galap shoutout guys sa Luzon, Visayas at Mindanao. Yan dyan sa abroad guys, update lang sa ating mga bayan sa abroad. Nandito po ako sa sa likod ng post office na dating nasunog. At dito po ito yung soft opening ng esplanade natin. Ito po mula dito sa Jones Bridge hanggang doon sa Tramuros. Binondo Bridge. Ayan po, mahaba po yan. Ayan.
Doon pa rin yung ating mahal na mayora. Yun, parang si Wingate, Senador Wingate Chan niya, parang siya nga. Naku po. Dapat maumpisahan niya na. Kumukulog. Maulan ng kayo dyan. Maulan ng kayo. Ay, mamaya na. Hanap po na kayo ng masilungan niyo. Mamaya, sunduin niyo sila doon. Saan ba nila dulo? Oo. Kaya, wala na kayo dito na. Kaya. Kaya to. May bagong dating na naman, guys.
Doon pa rin sila. Ano. Susunod lang ba dito sa Ayun, sino nga yan? Si ano, Senate President ba yan? Si dating Senate President, si Marcos ba yan?
Eto na. Ito na yata eh. Ano na tayong bisita kaya? Si General. General ba yan? Ito na yata. Ito na guys. Ayan, dumating na si ano. Ayan, dumating yung first lady. First lady si ano, Isa Araneta mo. Ayan. Ito pala magandang view ah. Ayan sila, DILG Secretary Renor Avalos. And then din si First Lady Lisa Araneta Marcos. Si, ayan na guys. Ayan si BBM. Oh. Dating Senate President na si ano, Romualdez, no? Andyan. Senate President dati. Sunod tayo, sunod. Sunod na. Ma'am, pwede ba tayo nito? Umulan na kami. Sunod na tayo doon. Pare, akyat ka na. Pare, akyat ka na. Ang ganda pala rito, guys. Pare, hingi tayo ng ice cream. Ito guys, Jones Bridge masak. Jones Bridge. Kasing libre ba yan? Oo. Ano makatikim ng ice cream mo? Nanalangin tayo, sir. Francesca ice cream. Ayan.
Dito na lang tayo babawi. Wala, nandun na eh. Tayo papunta. Eh, sir, dati. Habol na lang po sila. Ako rin, sir. Oh, ayun na. Thank you. Yung isang team mo na siya. Ay, sir. Hello, guys. Hello, everyone. Ayan naman si Idol KBR TV. PR. KBR TV. PR TV. Hi, guys. Ito naman si Idol Joshua. Iwan ko muna kayo. Kakain muna kami ha. Wait lang ako ha. Apadi! Apadi, may... Kain muna kami guys. Ano yan? Ayun. Gulaman yun? Sir, pwede makain. Buko? Buko. Fresh buko. Ito na lang. 30 lang yun. Ayun na to, sir. Gutom na nga kami. Kanina pa kami naghihintay. Makapasok. Wala yung higpit eh. Di ba kasi padana pa din yun. Oo, kaya okay lang. Thank you, thank you. Ito talaga. Fresh buko pala to eh. Kaya kuya, pag wala naman siya. Hindi, malamig naman eh. Pagka galing sa init, yung buko. Ano mo ba niya? Pagkatapos ito, tayo dun sa amin. Nauna pala siya dito, no? Tapos kita niya kagad yung picture na. Tapos magkaroon pa. Makakapasok kaya tayo ron. Pasok na tayo dito eh. Hindi, doon. Marami pa tayong dadaanan. Marami tayo dadaan ng butas. Marami pang tinik sila daan. Oo. Pero pag nakalusot na tayo dyan sa babae, yan, babae. Ano saan si ano? Si Richie 33. Saan ba? Di ba kumain? Ha? Di ba kumain yung mag-ama ba yun? Umuwi na ba yun? Saan po? Sa Maro, no? Or sino ba yung Facebook na Pero, pag-connect? Wala kasi kayong names doon eh. Oo nga, ma'am. Next eh. time, alam mo. Para at least makapunta kayo. Opo. Nagano ma'am, nag-astro kami kasi yung first zone team ko natin. Ang nag-invite pa tayo. Hindi, meron ka naman tayo mo sa akin. Ilang naman. okay lang po, ma'am.
Maraming galap. Shout out sa inyo lahat dyan. Market tayo doon, pwede tayo market doon. Ice cream pa tayo. Baka pwede pa. Ito tayo. Gamot sa uhaw to eh. Lalo ko. Gamot sa uhaw. Lalo ako nauuhaw, sir. Happy birthday! Kaya kuha na po kayo. Kuha po kayo. Ma'am. Kaya po, unahin muna natin sila, ma'am. Tayo na muna. Sige lang. Doon, no? Sa isang... Buko nga to eh, buko. Ang sarap. Bigyan ka na agad. Birthday nila eh. Ay, birthday. Tapos sabi ni Chef, sabi ko pala niya, kuya. Nagadupay. Pero pumila dyan, wala ka Segment agarod. Ay, hindi na din tayo isang kulang. Maring tayo isang ganyan. Magkano ba isang cup? If, ano, regular rice. Mano? When? 20. Overpriced pala nung nagtinda sa amin doon. 40. Ilang naman. Kain tayo, ice cream, kain tayo. Magkalay doon kayo. Ano ko doon? Ay, ice cream. Ayan, Papa D. Papa D. Live tayo, la. Uy, nakagay pala oh. Ayan. Sabi nga yung live ko. Bumabagsak. Ayun oh. Tubig? Tubig? Ayun oh, nasa planggana oh. Nakalagay. Yun oh. Sabi mo, wag lang. Atabay lang mo. Ito yung ano eh, yung kilala. Wala, hindi. Kasi na-update namin ito. Ang wala kasi wala. Dito. Yan. Dito yan. Yan, gusto na yun.
Parang ano eh. Gusto ko yung payong eh. Ha? Yung gusto, ganda yung payong na yun. Matay ba yung pang ano eh, pang escort? Oo. Yan, ilangin natin na ano. Na kumakain yung inuman mo pala. Yan, napakaganda na yung upuan ko eh. Yung ano natin. Kain tayo! Ano yung face one natin? Yan si Idol TBR TV. PDR. Si Papa Dichan yan. Sa mga ano, sa mga supporters ni ano, ni Tropang Ilonggo. Mga supporters, baka naman Supportan niyo po guys. supportahan niyo naman yung channel ko, guys. Laging sa mga nag-umpisa pa lang din mag-vlog. Ito yung Ayan. channel niya. Ayan, salamat guys ha. Paki-support naman yung ating channel. Ayun, supportan niyo po guys. Maraming salamat ha. Ayan. Yung viewers ko na rin. No? Thank you guys. KBR po guys, KBR. Salamat. Ano itong bahay recipe? Okay, yan si Papa di kaibigan natin yan. Sarap ng ice cream. Sige po, salamat. May payo ka, sir? Sir! Sir! Sa kanila? Alam yung payong na yan? Ano yun eh? Bago Pilipinas yun eh. Saan duman yun? Hindi ka naman dyan? Dapat makahingi tayo nun Doon sa registration. Ay, sorry. Ay, grabe. Only ice cream. Wow, ang sarap naman. Pero nakita ko sa Facebook, binalan niya. Kapal na mukha naman yan. Kapal na mukha. Binapas nila. Oo. Project, pero kilala niya pa rin. At titibay naman niya. Ayaw niya kayo doon? Inala niya pamilya niya. Ano ibig sabihin nun? Oh, yeah, ano na natin sa pwesto? Ayan guys. Pero may nakakita ko rin, mga ilang linggo yata, ilang buwan, sa post niya. Ayan, at tabi na kayo pupunta na din after ni PBBM. Ang lupit nun, kapal na mukha nun. Ang tibay naman ang mukha niya. Alam niyo ba guys, kasi kami, singa na kayo, hindi talaga kami nagtanghalian. Oh, yun ang totoo. Talaga kami nagtanghalian. Yeah. Stay kami rito para hindi na kami umalis kasi mag-lockdown, hindi na talaga makapasok. Kaya ang ginawa namin, stay kami rito, yung kanina. Pero nakakatuwa kasi ngayon makapasok po kami. Ayan, Oo. nakapag-update po tayo sa phase 1 hanggang phase 2. Mamaya ang phase 2 kasi nandun pa sila PBBM bawal pa. Nasa phase 1 lang kami ngayon. Ayan, hindi nakapasok po ba ma'am? Yan, wala na yan, iyak na yan. Uulan na. Ayan, Wala nga eh. Papalitan ng papa kami papayo. Oo nga eh. mamaya, Nandun pag- sa registration. Alam niyo, yung mga iyakin na yan, ito, pag natapos ko malamang gagala yung mga to. Dito yan. Niwala ko kayo. Ayan.
No, sa Isabela po. Sa amin yun, sa Isabela yung bagong gawa na solar power irrigation. Wow, thank you, sir. Very, very. Ayan guys, so napapansin nyo guys, napakaganda pagkakagawa nito sa gabi. Nasa phase 1 pa lang tayo guys. Kasi dun sa phase 2, hindi pa tayo makakapasok. Sige, so hindi tayo ano. Posing may tubig ka? Salamat. Brad, sa akin, 20. 20 raw sa zero. Bigyan mo ako ng dalawa lang. Hello. Hello. Ice cream muna kayo. Sa taas na kami. Ice cream muna kayo. Napakaganda nito guys. Oh. Ganda pala nito pag gabi. Ano kaya ito? Ganda sa gabi nito guys. Ha? Ayan po, mayroon only ice cream dito. Pwede na yatang pumasok eh. Ayun, pumasok na sila. May only ice cream dito guys. Saka Ito tayo. Naulan na. kahit doon tayo sa ilalim. Wala ko magpapapon. Ayan na, ayan na. May gulaman pa kaya? Kasi may gulaman pa? Ito na lang sa... Ay, punta na tayo sa phase 2 guys. May nakakapasok na tayo. Ngayon kaibigan natin sa si Tropang Ilonggo. Tropang Ilonggo. Wow, ang ganda pala rito guys sa ilalim mo. Oh, mga kababayan, tingnan nyo guys. Ang ganda. Oh, yung sa likod ko. Lamig ah. Wow! Kita niyo yung guys, oh.
ganda. Thank you. Pwede maka ano ng payong? Nandun na. Baka ubos na dun. Dito na lang. Ay, Steve, ano po? Ah, save na. Secretary po. Okay, salamat. Thank you. Grabe, ngayon ako nakaano dito, pinuksan na lang. Ang ganda. Oh, meron pang ano din, kalesa ron. Ang sarap ng pasyalan. Ito may mga kainan dito, siguro. Magkakaroon siguro ng kainan dito, ano? Oh, may taas to. Ang ganda. Sir, mamaya balik ako, sir, ha? Sir, saan kaya may payong? Umuulan na. Ay, sa dulo raw, sa dulo. Grabe. Dudugtong ko yan doon sa may kulay. May pinil ko. Eto guys, oh. Ito na yung update natin, guys, oh. Ito na yung update natin sa ano, diretso sa idudugtong to sa Binondo, ano, Intramuros Binondo Bridge. May mga nakaabang na, guys, oh. Ayan, no. Andito guys si BBM saka yung asawa niya, si First Lady natin. Andito rin guys si Mayora, si Hani Lacuna. Ito sila vlogger sila sir. Kasama niyo sila sir? Hindi po. Sila sir vlog. Sir, talongin niyo kasi sa sila dumaan sir. Saan po kayo galing? Dito po sa ano? Dito sa office. Nagdire-diretso lang yan, sir. Eh. Nandun, Nagdire-diretso. Galing yan dun sa unahan. Ayos sir. Vlogger yan. Kasama yan. Oo. Thank you, sir. Shoutout nyo na doon lang. Ayan, shout out to sa mga ano natin. Ah. Ganda mga are, oh, pag nadugtong na to. Ayan, mga sasaksihan natin, guys. Baka hindi tayo, guys, makapasok. Pwede yan. Sige. Hingi tayo ng payong. Hindi tayong payong. Payong lang, payong. Pwede na. Oo. Eh, may mga kalesa na. Kanina wala itong mga kalesa na yan. Naka-set up siguro talaga yan. Oo. Sir, napasok na. Saan pwede? Sir, pwede yung makahingi ng payong? Saan kaya pwede? Kaya mga kababayan, nandito na po tayo sa pinaka-stage mo. Ayan po. Medyo nakakalapit tayo ng konti, guys. So, tingnan natin ang sitwasyon dito, guys. Dito. Tingnan natin. Kung tingnan natin, makakalapit tayo.
Ayan po, may mga pakain dito guys. Ayan. Ayan guys, nagsasalita po ang ating walang bibigyan. Silipin natin guys. Sakto yung yes!
Mabon. Thank you, President Ferdinand Robert Marcos Jr. Once again, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Robert Marcos Jr. and the First Lady, Luis Araneta Marcos. Ay, yung first lady natin. Ayan, so kaya. Kuha tayo. Wasang pwede yan, no? Pwede take out na lang. Dalawa lang. Burger ba to? Mini burger? Thank you, ah.
tayo, soft drinks doon. Anytime.